Mga boss, mayroon ditong Chevrolet Captiva. Ang concern ng customer ay nagmi-misfire daw pagka nanakbo. So ayan, at kapag ka naka-idle naman ay wala daw. So ngayon, ang ginawa ko ay sinalangan ko ng iskantol. So yan ang ating MDI. At nandito yung laptop. Ayan, sinecheck ko yung kanyang misfiring data. Ito yung kanyang cylinder number. So nandiyan yung number 1, number 2, number 3 at number 4. Then clinic ko yung isa-isa na yan at tiningnan ko yung kanyang graphic. So yan, wala nga yung misfire pagka naka-idle. So yan, diretso lang yung kanyang mga guhit-guhit. Malalaman natin yan pagka may misfiring, ito tataas ganun, or kung alin dyan sa cylinder ang magmi-misfire. So far, ang gagawin ko naman ngayon ay i-road test ko muna at baka doon ko mahuli yung misfiring. So ayan, ito lang po muna. God bless.